Grabe. Ulit. Ayan, ang daming bangos. Oh, bili na kayo ng bangos. 150 kilo. 150 lang isang kilo. Oh, bili na kayo. Mahulog Bayad yung na. bata. Bagong huli lang yan. Yan. Kakahuli lang yan. Fresh na fresh yan. Oh, sino gustong bumili ng bangus dyan? 150 na lang isang kilo. Tama na yung presyo ka. Oo. Sasawa sa bangus. Awa ka sa bangus yan. Kakahuli lang yan ni Jeff. Ayan, kakadating lang niya. Yan, nanghuli siya sa Manila Bay. Oh, diba? Galing, dami niya nahuli. Oh, yan, diyan galing yan, oh. Ano sa taas? Meron, Tek? Yan, mga galing bangus. Ayan. Dumagsa ang bangus sa Manila Bay nung bumagyo. Eh, ang daming nahuhuli nila ngayon. Ganda yung pangreliya na yung iba. Oh, bili na kayo. 150 ng kilo. Naroon ka mag-anong ba? Hindi mo mag-ano eh. Bangus kayo dyan. Sariwang-sariwa po yan. Bagong huli lang po yan. Bangus. Oh, sandali lang hinuli yan. Hindi mo tumabot ng ano, Hindi ng ko alam eh. kalahating araw. Makagat. At dadaling ko sana ng kulay ganito sa maliit. Wala din ako yung malaki. Busy sila sa pagkaliskis ng bangus. Para na. Ngayon ang reel ko Hindi yan. Hindi ko na pangarapin malaki. Hindi ko marami. Uy, tumatalon. Ayan ang sinasabi ko. Uy, Bumuhol. tumatalon eh. Yun. Hindi kita makakawala eh kasi malaki yung ano eh. Yan, buti, isa lang ang hook ng tarantado. Hindi makuha. Sakit, nahiwa ako ng line ko. Tibay ng line. Puno na. Uy. Ito.